proud of Mr. Garrett Baldwin. Kung naalala nyo, kung isa sa mga di nakakilala kay Mr. Garrett Baldwin, siguro naman wala na. He is one of the Pilipinas Got Talent finalists. Gijinggan ako. So, sino kaya sa dalawang grupo natin na may champion? No? Sino bet nyo manalo? Group 1 at Group 2? Ay, napakahirap ng laban kasi wala na lang mga laban, 50-50 chance na manalo yung kaso. Ito pala yung feeling pag dalawa na yung magkalaban. Nakatahan talaga. Iba. So again, we would like to thank our sponsors. First is the Pier 1 for our venue and also our food. And then it's the United Idol for the song books that we are giving away to our song titles. And also, Miss Vicky Simangan from Lady Lusalon for the certificates. Thank you very much, ma'am. alam mo ba, Eunice, yung Modena Salon, it's located sa may Marsay Drive. Sino familiar sa Modena Salon? Modena Salon. Actually, ngayon ko lang nalaman na sa umaga, it is a salon. Yes, sir. Pero sa gabi, it is also a comedy bar. Yes, sir. So medyo kakaiba pala ito. So we can visit Modena Salon every evening para maging comedy bar siya. So sa umaga. Magdadayan sila, don't forget September 1, magdadayan sila. Modena Salon that turns to a comedy bar at night. Yeah. Okay, so habang mahigpit na pinag-iisipan mabuti ng sinimana sa ating dance competition, tayo naman ay mag-raffle draw muli. Yes, ayun na. Na second cellphone of the night. So guys, labas nyo yung mga tickets nyo. Malay nyo yung Tapos po natin yung ating mga ticket, iwagay-way po natin yung ating mga ticket.